Steps in assembling and disassembling of system unit. Before starting working, make sure you have two separate tables or a white table. Remove anything on top of it. Make sure that the only thing on it is the system unit. So, kailangan meron kayong dalawang lagayan. Yung isa yung paglalagay ng mga tools na tatanggalin nyo galing system unit. Tapos yung isa yung pagpapatungan nyo mismo ng system unit. Prepare all the tools needed. Anti-static wrist strap, anti-static mat, and anti-static gloves, and screwdriver. If you don't have the wrist strap, mat, and gloves, make sure to discharge by using the power supply unit. Remove all your accessories. You can work alone or with an assistant. I say that. Remove all the connectors. $12 volts. Kapag natanggal nyo na yung mga connectors, ang position nyo ng way ng wire is ilalagay nyo dito. Sa harapan mo. The second step is to remove all the expansion cards. Since wala naman tayong masyadong expansion cards, magpo-proceed na tayo sa third step, which is pagtatanggal ng mga disk drives. Disk drives include hard disk drive and optical disk drive. Wala rin tayong optical disk drive, kaya ang tatanggalin na lang is hard disk drive. Fourth step is to remove the memory module. Before removing, kailangan tanggalin nyo muna yung lock. The next one is the CPU fan. The next one is the motherboard. Screwdriver. Remove all the screws from the four sides of the motherboard. Now that you have removed all the screws, the next one is the seat. Tanggalin nyo muna yung motherboard sa loob ng system unit. Pakita mo yung proper way ng pag-handle ng motherboard. The
this is the proper way to handle the motherboard. The next step is to remove the CPU. Kapag ilalagay nyo na yung CPU sa kabilang lagayan, make sure na hindi mo hawakan yung pins and yung thermal base. The next step is ayusin nyo yung pagkakatayo ng system unit nyo. Iangat nyo yung portion na nandun yung screws or pagkaka-screw ng PSU. Carefully remove your power supply unit. Take note that in every 5 to 10 minutes, you need to discharge. The next thing we're gonna do is to assemble the system unit. Kung paano yung way or pagkakasunod-sunod ng pag-assemble, kung sino ang inuna mo doon, yun yung ihuhuli mo sa pag-assemble na ulit. Ngayon, kung ano yung una nyong kung ano yung huli mong tinanggal, yun yung una mong ikakabit. Since ang huli nating tinanggal ay ang PSU, siya yung una nating ikakabit. Ang sunod naman nating ikakabit ay yung CPU sa motherboard bago natin ilagay yung motherboard sa system unit. Bago nyo ikabit yung CPU sa CPU slot, hanapin nyo yung uka ng CPU na mag-fit para mag-fit siya doon sa CPU slot. Ang sunod na gagawin ay ikakabit ang motherboard sa system unit. Kapag ikakabit niya siya, make sure na mag-fit yung mga back panel ports doon sa pagkakabutas ng system unit. Kapag nag-fit na siya, pwede nyo nang ilagay yung screw.
Since nakabit na yung mga screws sa motherboard at nakabit na yung motherboard sa system unit, ang next step is ikakabit na ang CPU fan. Yung proper way ng pagkabit ng CPU fan is make sure na yung mga locks niya or yung mga nandito niya, kailangan i-shoot nyo muna siya dito sa 4 na holes dito. Then, bago nyo siya i-lock. Huwag niyong kakalimutang ikabit yung connector ng CPU fan sa motherboard. Sa motherboard, may specific naman na nakalagay dyan kung saan nyo ikakabit. Kaya kailangan matutong magbasa ng motherboard. Next step ay ang memory module. Bago nyo siya ikabit, same sa CPU, titignan nyo kung nasaan yung uka niya na mag-fit dun sa slot. Kapag ikakabit nyo na siya, kailangan madiin. At ganito yung proper way ng paghawak ng memory module. Didiinan nyo siya kasi kusa na siyang maglalak. The next one is pag nakabit na ang memory module is the disk drives. Next na ikakabit ay ang disk drives. Since walang optical disk drive, ang ikakabit na lang natin ay hard disk drive. Kapag kinabit nyo siya, make sure na nag-fit yung kabitan niya ng screw. Next na ikakabit ay ang expansion card. Since wala naman tayo, mag-proceed na tayo sa mga connectors. Same process pa rin kung paano siya tinanggal.